Taga-amog ko, sir. Ha? Amoginis ako. Taga-amog linis ka? Oo. Taga-taban gali? Di nga ako mo pa blatter kay way mo kuya sala, sir. Hindi, kuhay na tayo muna, no? Para ang kumpanya maano. Oo, gani. Ibalik. Basta makuhaan ka lang ngalan, pati. Amo ni gani o ginako inaamo ang balang ko sa inyo, ma. Ano, iksundo nyo sa opisina to kay Ito ka naman ka piraon. Tawi lang ni mo it number ang opisina. Para ano? Pagtinayan mo ba't ito naman mura-mura? kaya mo na gani. Kap, Kuan kira ka na sa ano ra Shopee? sa Facebook kung sila nag-order mong Sa Shop and Gold ano ka rin? Andiyan mama. Amo dyan sample ka nang ipa-deliver ka namon. Oo, gani, ma'am. Pero balaan ko man na, ma'am, nga ano. Ikon lang. Pati lang niya ako para sa ano sa kumpanya. Ang kumpanya matandi na maano ra ang delivery. Amo na gani, sir. O, kung gusto nyo gani, mabalik inyo kwarta, kadtuan nyo subong sa Magastuhan opisina. pa tanan. Hindi na namon niya, ano, sir. Kaya ako, ako inyo ginano, sir. Kaya way mo kuya kabalo, sir, ya? Delivery tanaray. Ang naman no, way man naman ikaw ginabasol pero unfair ka naman nga mabayad kami nga hindi ra am order naman. Oo, gani, ma'am. Hindi ra mabalik. Mabalik ka ni inyo, ma'am, pero sirat sa di mo bago kay mabalik inyo kwarta na, ma'am, pero kadtuan nyo lang sa office subong, ma'am, kay para ma-explain na mo kamo. Hindi ka mo mabayad. Ipabalik mo sa na din kuan. ko ano bawian Bayad mo? Kari ang problema, ma'am, nabukad diya item, ma'am. Hindi ka baydan, ma'am. Hindi kay evidence nga kuan ko yung balik sa opisina. Oo, gani, ma'am, pero para nga ano balik sa opisina. gusto ko lang tani, ma'am, nga ma-complain sa opisina bra para mabal ano. Hindi ko magabay danay. Hindi dapat nga baydan mo kasi siyempre. Sige nga gusto na kahit na baydan, ma'am. Ikaw makatestify ikakara sa opisina. Amo gani, ma'am, mo. Ang problema sa mong kay base sa mo ma-charge bla kay kami aga deliver lang kami mong. Picturean mo para hindi ma-charge sa inis nga Amo gani kaya mo namon palisiman mong kung gusto niyo ma-complain, pwede mo kadto sa opisina open kay kapunta na. Kay Tawa bala service kay ikaw mismo, kung amo di deliver kanimo hindi kaya makapay. okay, mabalang ko man na, ma'am. order mo nang abot. Nag-order kami mad cellphone, gusto naman dyan naman ipa-deliver kay para may CCTV kag may ebidensya jaga ni sikap. Kay mo dyan nabot ka naman ha. Kaya ang ginano naman is gusto na baydan naman kag i-claim mo naman Paano mo sa ba opisina. alainan dahil order lay may hindi ma'am, okay man naman mabayad sila naman pero balik man po nila kwarta. Balik pero kami makatuto sir, magastuhan pa kami. Puro kami may ubra. Ate sige, okay lang na kay amulan niyo para mag ay hindi na ako maglagbok na, sir. Ibalik ko lang inyo kwarta, hindi na ako maglagbok. Kay kami akong tawgan mo pulis, why makamumay mo man po na, sir. Piki nyo. Hindi kami nagpiki na, sir. Amo lang naman pangayo. Lagin ka lang. Ate, why balik pag magamu na lang, sir, amo na lang niyo. Ibalik ko na lang inyo kwarta. Kay kami purisyo man nasamon, sir, mong kadilema kami sa oras ta mo, minugrimit pa kami mong. Naganiin bukan na. Hindi lang pag ibalik ang hindi pag pwede ibalik mo ra sa office. Tapos ikuan mo kayo naka ano ron ra na picturean mo. Pag naton amo dya ang sulod na. Ikuan mo ra dito sa opisina. Bagong sino. Kay galing ang kapitan nyo galing, ma'am, kami yagin ano, isipab la kuhaon niya akong plate number, ano akong salaya. Why ka surat? Oo, mami. Wala problema naman na delivery lang ikaw. Oo. Ang pamatuan man ka na, wala ka man ni comment ka ikaw ang Isip nag-deliver. mo, kagamay ka kantidad ka ni ma'am. Nunugid lang. Oo, gani, ma'am. Budlay pero titani. Hindi. Ako, amura gani, nagano kami mamay para lang dahil sa estudyante naman sa school, 645 lang. Para lang dahil sa grade 7 lang ka sa emergency bala. Kasi Meridian ko may cellphone din mo para makakontak kay tapa natin. Sa inyo, manatani, ma'am, mong bala nyo, 500, 600 plus nga may ka, no, ma-cellphone ka mga mo na. Kaya ang basi ang gin-order nyo, basi ang gin-order nyo, sir, bukang ti cellphone nga, ano, basi mystery, hindi, sir, basi ang ano bla, ang mystery box bla. Hindi sir, ang sample na dyan, pang fill up. Ati, wait a minute. Ati, sige na lang, ibalik ko na lang yung kwarta, kay para nga madugay, tayo, kung magabihan pa ko, kung remit, kung mapuli pa ko. Kuya gas cam sinyo, sir, ha? Wala kami Kuya, tamang dilambot ka dyan, ha? Amata na, bisan nagadiskrasya dyan, ginapablatter, ginaman. Oo, ti, alam po sa sino pa? Nga may ebidensya kami. Ti, sino ipablatter mo, sir? Ikaw Ti, nga ako ipablatter mo, sir, ha? Uway kaya sa laya. Ako bakit ipablatter? Okay man naman eh. Sige lang, ibalik ko na lang yung kwarta para wala ko damo, ti, ano? nag-deliver. Hindi na, sir. Ibalik ko na lang kwarta nyo, kay maawat ako rin ubran nyo. Marimit pa ko nga daan, sir. Panggabi pa ko, magabihan pa ko. Ma-charge ka nimo dyan, ma-charge ka nimo Agad. dyan.
Di amo na palisin naman mamong. Kung Kung kompl- O gani, pe kung complain na tani sa opisina, balik nyo korta. Wala mo malayo na ng mga tora. Kaya mo na gani kay tapos pa-blatter nyo ko sir. Sikat Charlie, mangkutong ko lang. Nami, wait dambal, sir kapitan pa ako pag may pa-blatter nyo, gambal lagi nga way ko Ang tilabot aman, sir. kasiguhan lang lang yung Ah, security okay. ka. Aman nga, gina-order. Siguro nga moro si do sitwasyon di mo Bagkanti ikaw, aman. Ikaw rin ambal mo kina sir, ako ay pa-blatter mo. Blatter, gani, kay mga disgrasya dyan. Gina, Sige sir, okay. Okay, sige ka pa. Hindi rin na i-report ka dito. Daran sa pulis, Dakon ka, hindi ah. Ambal mo kina blatter sir. Blatter, gani sa barangay. Ate sige ah. Record Well, lang ra. record purposes. Bagkanti blatter nga. Balay ko na lang kwarta mo sir. Para ang way na to, tiga mo kay madili lang to brata ko nya. Ako nga explain mo ko sa inyo ano mong. Ay manan man lang white na. Wala ka mo tsala nung ah. Delivery lang sa tanda ka. For record purposes na ba hindi ra kumuon nga pan Gamay lang istorya na ito. Hanggang puto sa. Ito hindi nga exact. Daw ay ano mo. Kasi abalang ko man inyo nasakto man nagali amon. Amon ubra-ubra na kami mong. Gapang ita mo kami ko ubra no naman kami hindi mo mag dito sa inyo.